Hi guys, what's up? Good morning. Ngayon ay PMS naman tayo ng ating service sa ating sasakyan. So tara, dito tayo sa Honda. Umaga pa. May appointment tayo alas 9. So it's 8:40. So apat naman tayo doon alas 9. So tara, let's go! Guys, so matraffic na talaga, madami na sasakyan, maraming tao sa labas, para nagbalik na sa normal pamumuhay. Kahit na MGCQ pa lang tayo, expect more pag nag GCQ na. So ayan, dami ng titinda, batya, ayan, dami ang bukas. Kahit na nga yung mga karinderya, may dining na rin ulit pero bawal yun. So ingat lang tayo guys, and stay healthy, stay at home. Okay guys, so dito na tayo, ligo na lang tayo. Then okay, let's go. Okay, dito tayo guys, hintay lang tayo. Number 13. So medyo konting skeletal force lang sila. So ayan guys, sasalang na si Mobi. Yan, nire-ready na nila ang lifter. Iangat na yan anytime. Medyo matagal tayo dito dahil konti yung tao, konti yung worker nila, skeletal force. Medyo madami naman din yung nagpa-schedule, pero okay lang, nakapili naman tayo. At least ngayon nakasalang na rin. 10 lang natin matapos to, then yan, uwi na rin tayo anytime. Ngayon alam ko change oil lang naman ang gagawin sa kanya, then yung iba checkin nila kung anong may diferensya. So ayan guys, umangat na siya. Ayan na. Ayan. Umaangat na si Mobi. Hi guys, we're going home again. So tapos ng PMS ng ating sasakyan, yung Mobi. Na tayo. Medyo tagalan tayo kasi konti yung gumagawa. Siyempre skeletal force lang, so medyo matagal ang proseso. Madami nakalinya, kaya matatagal lang ka, lalo na pag may nauna sa'yo. At least ito, tapos na tayo, pauwi na tayo, at makakain na tayo ng lunch.
Okay guys, so dito na tayo sa bahay ngayon. I-update ko lang kayo. At ito ang ating binayaran sa ating PMS kanina. So ang ating binayaran ay 6,000 plus 518. So that's for the 90,000 mileage na PMS ng aking Honda Mobilio. So ngayon meron na rin sila ngayon ganito disinfection checklist. So iyan nila lang ngayon lahat na to, i-disinfect nila yan. So pag nagpa PMS kayo, ganyan din ang gagawin sa inyo to after mag PMS. So yan, that's it guys. Dito na tayo sa bahay. So have a safe ride. So long and goodbye. See you around.